Unboxing tayo and tool demo nitong Klein tools self-adjusting wire stripper, wire cutter. Yan, model number niya is 11061. Okay. So comes in sealed packaging. Yan. Ang wire stripper na to okay. So ang wire stripper na to is made in Taiwan. Pero Klein is USA company. Original siya. Original. So ayan, strips number 10 to 20 solid and number 12 to 22 stranded. Romex, hindi ako familiar sa cable na yan eh. So yan, nakalagay din sa handle yung product code nya 11061 Klein tools. Yung sa grip nya meron siyang rubber, etong black portion rubber para hindi siguro dumulas pag ginagamit. Very solid build. Okay. Yan yung cutter nya. Okay. Meron din siyang ano ba to? Locking knob. Itong knob na to, locking knob. Para dito kung gaano nyo kahaba or gaano kaigsi yung gusto nyong maging strip ng wire nyo. So locking knob yan. Ito naman tension knob, tama ba? Yun, tension knob. Saan yan? Sa tension nung pagkapit ng wire. Pag medyo maluwag na, hinihigpitan lang yan. So test natin. Meron akong mga sample wires. Ito ay 3.5. Hindi, 5.5 to, number 5.5 number 10, 3.5 mm squared number 12, and 2.0 number 14. So stranded lahat yan, THHN. So most commonly used sa wiring pag wires ng bahay, power and lighting. Okay? So tinawag pala siyang self-adjusting. Yan, kasi nag-a-adjust siyang automatic. Yan. Very easy. Kasi yung mga hindi self-adjusting, ito yun eh. Ito hindi to self-adjusting. So mano-mano mo siyang, kapag pinilas mo, mano-mano mong kailangan tanggalin yung insulation niya. Ayan. So ganito yung hindi self-adjusting. So ito, very convenient siyang gamitin. Try natin sa number 12 or 3.5 mm squared. Ayan. Ang linis ng pagkaka-strip niya. Okay. So itong cutter. Okay. Napakatalas din.
So sabi hanggang number ano lang siya, no, number 12, 3.5 mm squared, pero subukan na rin natin sa 5.5. To 5.5 to. Number 10. Teka, mali pala yung ano ko. Ito yung ano eh, tawag dito, wire length stopper. So in-extend ko lang. Yan, lock na para hindi gagalaw. Try natin sa number 10 or 5.5. Nababalatan niya pa rin, kaya lang hindi na malinis yung pagkaka-strip niya. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo rugged yung pagkaka-strip niya, bungi-bungi. Ayan, bungi yung insulation. Pero pagdating dun sa copper wire mismo, okay, walang tama or walang damage. So yun lang, parang ayan, bungi-bungi yung pagkaka-strip sa insulation, pero kaya niya yung 5.5. 5.5 number 10 kaya niya. Cutter kaya rin yan. Pero sabi sa instruction, sa user's instruction niya, ano lang siya, for 3.5 tsaka 2.0 mm squared lang. So most likely kung pang mga ano lang, power tsaka lighting wires lang ang pwede nyong balatan sa kanya. Pero napaka convenient. Yan. Okay. Walang problema sa cutting. 3.5 mm squared tong dinidemo kong pinuputol. Yan. Okay. So napakaraming oras matitipid nyo pag meron kayo nito. Okay, try naman din natin sa ibang cable pa. Ito, UTP cable, cat 6. Okay, nabalatan niya, kaya lang ayun, may chance na magka-damage din yung ano, insulation nung strands. Baka hindi na makita sa video, ayan, pero damage siya. So hindi siya suitable para sa mga ganitong klaseng ano, cable. Okay. So sa alambre naman, to gauge 18 to eh, GI wire. Check natin ang cutting kung mabubungi. So far madali siyang gamitin. Gauge 18 na GI wire. Okay, wala naman siyang bungi, pero syempre eventually kung gagamitin niya siya sa mga cabling hindi naman niya intended putulin, masisira at masisira rin yan. Okay, so try na rin natin sa pako, ano, wood nail 1 inch. Check natin cutter niya. Ayan na. Hindi kaya. So hindi niya kaya yung mga, ito wood nail to eh, 1 inch. 1 inch steel. Ay, 1 inch yung length. So nababaluktot yung
try pa natin isa. Nababaluktot lang yung, ay actually ayun na. So hindi siya pwedeng gamitin sa mga wood nails dahil mabubungi. Yan, kung mapapansin nyo, hindi ko alam kung kita pero ano nagkabungi yung cutter niya. Nagkabungi. So ayun, hindi siya suitable gamitin sa ibang bagay maliban sa copper wires, yung cutter tsaka itong stripper niya. Okay, so pero pagka copper, ayan, nagka problema na yung cutting kasi pinilit ko sa pako hindi niya na maputol ng, ayan. So ayan, damage niya yung cutter niya kasi ginamit ko sa pako. Try natin. Ayan hindi niya na ma-cut. Tingin ko na misaligned yung cutter dahil pinilit ko dito sa pako, na misaligned yung cutting blade niya. Bukod sa nagkabungi, na misaligned pa. So ayan. Stripping, wala tayong problema. Okay. Ulan ko na. Okay, so para sa mga nanonood, ano lang siya, for 3.5 tsaka 5.5 mm squared THHN, yan, stranded. Okay, so nagkaroon yata ng konting gap, siguro dahil nung tinry kong putulin yung pako, parang hindi dapat nakabuka yan Okay, so wag nyong gagamitin sa ibang material other than copper wires na intended for stripping nya. Okay, thank you.